Hello guys, welcome to Fun and Tasty channel. Our third video for today is Excel 365, how to use conditional formatting. So, ang topic natin today is conditional formatting. So, ito yun. Ano ba ibig sabihin ng conditional formatting? Conditional formatting is easily spot trends and patterns in your data using bars, colors, and icons to visually highlight important values. So, kung i-click natin tell me more, nandito yung mga mas maraming kahulugan. And then, kung paano siya magagamit. Okay, nandyan lang po. So, dito, gagawa lang tayo ng mga simpleng example para ma-try itong conditional formatting. So, dito sa setup data natin, merong month, January hanggang April, product, product A, B, C, D. So, ito yung in-arrange natin last time na ginamitan natin ng SUMIFs or SUMIF. So, ito yung pinanggalingan niyan data, raw data. So, dito naka-arrange na siya according to product and then actual sales. Then, ito dinagdag natin, target sales. So, nag-sample lang tayo ng initially January 10, February 15, incremental siya. So, hanggang April 30 yung target sales. Halimbawa. Ngayon, paano natin gagawin yung conditional formatting para makita yung dito sa actual sales kung naka-target ba siya or hindi. So, unang-unang gagawin natin, i-select natin yung sa January. Dito sa January, ang target sales lang niya is 10. So, maka 10 lang siyang benta. So, automatically, target na siya. Eco-conditional formatting natin gamit itong greater than. Pagka greater than, so isa-select natin tong target sales na 10. So, sabi dito, format cells that are greater than, ito yung magiging kulay. So, usually, kapag target, dapat kulay green. So, gawin natin kulay green. Black, ito na lang ang ipifill na lang natin siya ng kulay green kapag target. Then, okay. So, ayan. Lumalabas, January, nakatarget siya sa lahat. And then, kailangan din natin i-formula ng conditional formatting ng less than. Kapag hindi target, dapat kulay red. Light red filled with dark. Okay. So, tapos na tayo dito sa January. Dito naman sa February. So, ulitin lang natin ginawa kanina. Highlights, greater than. Then, select natin ito. Yung target sales. And then, kulayan natin ng, so, i-custom format natin. Fill. Yan. So, ibig sabihin, lahat ng greater than 15, magkukulay green. Okay. Okay. Tapos, gamitan din natin ng, kapag less than, kulay pula. Less than 15. Yan. So, tapos na sa February, dito naman tayo sa March. Conditional formatting, highlights, greater than 20, ay dapat kulay green. Custom format, fill natin ay kulay green. Then, okay. So, ayan. Kapag target, kulay green. Kapag hindi target, so, ayan. Gamitin natin itong less than. Less than 20. Yan. So, ito yung hindi target. Then, pagka April, gawin ulit, greater than
yung custom. Yan. So, dapat ito ay nakaselect sa April tayo. Ang value dapat ay ito. Pagka target kulay green, yan. So, isa pa, highlights ulit, less than naman. Less than 30. So, yan. So, dito pa lang sa kulay, makikita na natin kung target yung product na yon. So, dito sa March, hindi naka-target tong product B at saka yung C, bokya. And then, no April, so, ayan. Yan yung paggamit ng conditional formatting. So, ginamitan natin siya ng greater than, at saka less than. Yan. Example, ang laruin lang natin tong data. So, sample dito. Tingnan natin kung magbabago. Naging 5 lang. Yun. Hindi siya target. Naging 18. Target yan. Ito naging 10. So, hindi siya target. Actual sales. So, manually ilalagay yan kung naka-target or once inilagay mo lang yung actual sales, ma-judge na niya kung naka-target or hindi. So, yan. 4. Okay. So, yung una natin ginawa is medyo mahaba yung pagpo-formula. Pwede naman natin gawing bawasan yung paglalagay ng conditional formatting. So, clear roles lang tayo. Yan. Para mas mabilis, initially, pwede na natin tong kulayan. Kulayan natin ng kulay green. Kunwari, target lahat. And then, saka tayo magpo-formula. So, gawin lang ulit yung ginawa kanina. So, ang magiging na lang dito, less than. Less than, tapos, dito sa 10. Yan. Pagka less than 10, magpupula siya. Okay, okay na yan. Then, February, highlights. So, less than na lang gagamitin nating condition dito. Oh. Yan. Kita mo nagbago yung kulay. Ibig sabihin, less than target sales siya. Tapos, dito naman sa March, gamitin din natin ang 20. So, ayan. Maraming hindi naka-target nung March. April, less than lang yung ginamit natin. So, ayan. Sample tayo na maglagay ng kung ilan. Sabihin natin mga 25. Okay, naging target siya. Ito naging 8 lang. So, hindi siya. Nagbabago pa rin yung kulay. Itong 10, try nating 17. Oh. So, ang naging formula mo lang dito is less than. Kasi in-automatic natin yung conditional formatting. So, naka-automatic fill tayo sa actual sales. Ngayon, kapag ka-clear natin, saselect muna natin kung ito, and then clear conditional formatting. Clear rules. Yan. Kulay green siya lahat. Kapag tinanggal natin yung formula or yung rules. Balik natin. Wala. Yan. Okay. So, yan po ang paggamit ng conditional formatting. Then, gagawa pa rin isang sample. Medyo lagyan natin ng konting formula. So, ito yung target output. Yan dapat yung magiging output. And then,
Sample, i-verify kung ilan yung actual output. So, i-encode siya dito. So, sample, naka 9, kung ano man, 9,602.5. Ito, naka 12,515. Ito naman, naka 12,535. Ito, naka 21,745. Sample lang. Ito, naka 20,525. Ayan. Yan yung naging actual output niya. Tapos dito, lalagyan ng remarks. May remarks sa dyan. So, lalagyan natin siya ng formula. Kapag ka less than, hindi target. Kapag ka greater than, target. So, lagyan natin. Gamitan natin ng if. So, ito, ang condition niya, logical test. So, ano yung judgment niya dito sa itetest na value? Kapag value is true, value if true, okay. So dito sa logical test, dapat mas mataas. So, greater than dito. Ngayon, kapag ka-greater siya doon, target met. So, lalagyan natin ng quotation. Tapos, lagyan natin target met. So, laging dapat may quotation mark para i-display niya kapag ka na-meet niya yung condition. Ngayon, kapag ka value ay false, kapag ka hindi siya greater, siyempre, not target. Not target. Yan. Okay. So, sabi niya, not target. Naka-formula na tayo. Pwede natin kopyahin yan. Control-C. And then, ipipaste formulas natin sa baba. Yan. So, paglalagay pa lang ng actual output, nag-judge na kung nakamit yung target or hindi. So, sample dito, naging 26,000 naman. 6,103. Nagbabago siya, target met. Okay. Ito yung ginamitan ng if. So, mas maganda, lagyan din natin ng kulay. Para visually pa lang, kitang-kita na. Yan. Highlights. So, katulad ng ginawa ko kanina, lagyan natin ng kulay green na. Automatic. And then, mag-highlights tayo. Highlights, rules. Text that contains pagka not target. So, pagka lumabas tong not target, dapat magkukulay pula siya. Yan. So, eto siya. Nagkulay pula yung not target. So, automatically naka-green lahat yan. And then, sample natin to 21,745. So, naging naging 19. Nagbabago siya. Tapos, ito naging 21. Okay. So, paglalagay pa lang ng data na nagkakaroon na ng remarks kung na-meet yung target or hindi. Ayan. Ganyan kaganda ang paggamit ng conditional formatting. So, ito naman, sample natin, naging 11. Naging 11,000. At least, pag nag-encode ka lang ng kung actual output,
And then, lalabas na yung remarks kung target met or hindi. Hindi na kailangang i-type pa dito sa kabila. So, ginamitan lang natin siya ng if condition. Okay. Ito, baguhin ulit natin. Try. 11, 1, 2, 3. Not target. Okay. So, hanggang dito na lang po ang ating video. And then, abangan po natin ang kasunod na kabanata. Joke lang. So, huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para maging updated sa mga susunod na video. At sa tuwing mag-upload ako, manonotify po kayo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat and God bless.